lang siya. Bili ako ng milk, ng aking board. Ayan. Meals, 3 dinners. Ayun. Hello guys, good morning. So today is grocery day namin. At ayan si Adri. Aalis kami, papunta ako sa palengke. Ako papunta guys dahil medyo marami kong bibilhin. Tapos ano pa ba? Yun lang naman. Tapos pupunta kami kina mama. So ayun. Hello guys! Hello, good evening. So, tingnan nyo, gabi yung aking pawis, no? At wala akong vlog the whole day. I know, nag-vlog ako kaninang umaga. Pero, yun yung vlog ko kasi na-busy kasi ako kanina. Sobrang busy yung araw na ito. Dahil kaya ng umaga, naglaba ako. Sobrang dami kong nilabahan. At saka, yun, pumunta kami kina mama. And nag-grocery ako ng aming weekly grocery for actually every 2 weeks. Nag-experiment lang ako kung okay yung kasi before every 2 weeks yung aking grocery. So hanggang sa ginawa ko siyang every week. But since sabi ko why not try again na mag 2 weeks grocery. So ayun. So i-haul ko sa inyo guys, no, kasi magkakape lang din kami. Yun yung hapunan namin, kape, tapos so yun, nangagad na ng fels lang ako. Diyos ko, kailangan kong magpahinga dahil kailangan hindi ako pawis pag mag-half bath kasi bawal daw maligo pag gabi kasi nakakaano din yun ng dugo, nakakababa ng dugo, ganun. So yun, ay Diyos ko, ang dami kong so yung dala ko guys, eto, 2 gaisano na bag. Ayan. Medyo malalaki itong bag na ito. At saka itong 2 eco bag. Yan lang yung laman niya. So, i-haul natin yan, guys. So, ayan, guys. Sensya na sa damit ko. Naka-sleeveless talaga. So, isimulan natin yung pag-haul. So, yung aking familia. La Familia Filipina. So, ayun. I-haul natin ito today. Dahil medyo madami naman ito kasi grocery to for 2 weeks. Kaya, ayun. So, before ko mag-explain dyan, i-haul muna natin ito. So, ayan lahat. Yung ating, just, lang, quick talaga. Parang madalian lang na patingin-tingin. Suliyap. Ayan. So, magsimula tayo dito, guys. Meron tayong, dito tayo magsimula sa malaki. Ito, free limited edition cereal canister. Yung Milo. Ayan, meron siyang free na lagayan. Whole grain na Milo kasi yung Coco Crunch. So ayun, so bumili ako ng Milo kasi nakita ko to sa sa friend natin na YouTuber din ay Angela's Happiness. Angela's ba 'yon? Angela's Happiness. Kasi nag-haul din siya ng mga groceries yun. So, ayan, napuputil-putil nga pagkasalita dahil ang ingay ng aso. Yun. Tapos, sa mga mahilig sa mga groceries, mga budgeting, yun. Please support naman natin yung ating mga ibang YouTuber na talagang nag-ano talaga sila ng mga groceries nila. So, ayan. So, start na. So, nakita ko sa kanya. Nakita ko kanina. So, binilan ko si Hagrid. Ayan siya. This 189 lang siya, guys. Wala lang kasing Coco Crunch. Mas maganda kasi yung Coco Crunch. So, Milo na lang siya. Bili ako ng milk ni Hagrid. Maliit lang yung binili ko. So, ayan. Bonus pack. Ano to? 109 ata yung price nito. Tapos, buli ako ng binangkal na 2. 38 at 35. 35 pang 35 each. White bread kasi yun yung gusto ni Papa. Yun yung kanilang hinahanap-hanap.
Kaya yan, white bread, no choice. Kasi ayaw din nila yung whole wheat. Pero, bibili pa rin ako ng whole wheat. Ito, ano lang to, para kay Hagrid kaka tsaka kay Papa. Ang brown sugar dahil para ito natin sa pancake. Kaso, hindi ako nakabili ng all-purpose flour kasi walang flour kanina sa walang all-purpose flour kanina sa Gaisano. Actually medyo ano na nga siya napaka-ano na kasi matagal kasi daw nasa baggage counter kaya hindi na siya matigas. So Dairy Cream classic kasi meron pa ako sa refrigerator pero bumili na ako ng for sure, para sure lang. Tapos Eden cheese para sa ni Hagrid kung kakain siya ng bread. Tsaka ito Carnation Evap kasi marami akong prutas, plano kong maglagay ng evap. Masarap kasi yung Carnation. So ayan, para ni Hagrid. Tatlo, 10 pesos each. Kasi wala yung isang pack talaga na wala eh. Mas gusto ko kasi itong vermicelli kasi masarap siya. Itlog. So yan yung farm fresh eggs. So ito white yung binili ko. I mean white. Yung normal lang na egg kasi panglalagay ko lang sa pancake at saka sa ibang mga bagay na kailangan paglagyan. Creamy Delight, the fruit salad, dalawa. Binilhan ko yung mabait kong anak na pagkakulit. Tapos ito, super pack na Dutch meal. Dalawa yung aking binili. Ayan. Sa meal plan namin, meron kaming 3 hapunan na spaghetti. 99 pesos lang to. Amigo Sigurado Sweet Blend. Ayan. Tapos water. Kasi iinumin ko sana to. Kaso nakalimutan ko kunin sa cellophane. Kaya hindi ko din nainom. Lahat yung mga Tapos dito naman. Actually nabili ko din to sa Gaisano. Ito sa Gaisano pa rin to. Yan, yung mga prutas. So, bumili ako ng apples. 66.50 at saka to isa? 64.80. So, 12 pieces. Yeah, 51 and 10 cents. Pero malaki siya. At saka saging, 101 and 70 cents. Lakatan ito, guys. So, pimili ko siya na hinog yung iba, at saka yung iba naman ay hilaw. Kasi sana aabot naman siya for 2 weeks. Pero at least may prutas pa. Sana aabot siya ng at least 1 week and 5 days. So sana hopefully siya. So yan yung mga nabili ko sa Gaisano. Ito na yung sa palengke na binili ko. So meron akong pansit. Ayan, pansit, 20 pesos lang yan. Meron ding eto, spring onion, at saka ito 5 pesos lang din to. Tanglad. Ay, ito pala sa Gaisano pa rin to, spinach kasi walang spinach dun sa palengke. So, ayan, 15 pesos each. Dalawa yung kinuha ko, tapos malunggay, 12 pesos. Ito, lang to, carrots at saka patatas. And lemon, pechay para sa sabaw. Ayan. Tapos, bumili ako ng isda kanina sa palengke. So, nakita ko sa inyo, ang daming isda. Dinamihan ko ng isda kasi mostly sa meal plan ko. So, diba, dahil sinabi ko na, nag 2 weeks ako. So, eto, tinransfer ko dito yung aking meal plan. So, ganyan siya kadami. Kasi nga 2 weeks, diba? So, nilagyan ko na siya ng mga araw-araw kasi sobrang dikit-dikit kasi siya. Ang liit ng aking board. Ayan. So, yan. Tapos, kasi maraming dinamihan ko yung isda. Kasi, diba, hindi kami nagmamanok. Dahil bawal sa papa sa manok. Sa egg din, hindi din pwede. So, ayun, ang daming bawal. Kaya nahihirapan ako mag-meal plan, guys, kasi bawal talaga. So, ayan. Aking isda. So, meron akong boneless bangus. Kasi pinatanggalan ko na to ng tinik. Ayan, kasi si Hagrid kasi nahihirapan ako magpakain sa kanya pag maraming tinik. Kailangan ko po siyang subuan. At least yan, wala nang tinik. Diretso na lang yan. Prito. 160
No, 140 pesos ata yung kilo nito. Tapos free na ano, pero siya lang yung may tinda na talagang willing siyang kunin yung mga bones kasi ang bilis na niyang kumuha eh. Tapos yan, wala nang mga buto, 'di ba? So diretso na yan. Ano to, 170 lahat ito. Ingay ng aso. Nakalimutan ko kung pangalan nito, guys. Basta malalaki siyang isda. Pwede ito pang sabaw, pang prito. Basta maraming iba. Marami ito, dinamihan ko talaga. Worth 200 ata ito. 200. Yeah, 200. Worth 200. So, medyo madami siya. Yan, tsaka dami. Ayan. Madami yan. So, ayan. So, kailangan namin itong isegregate sa kanyang dapat kalagyan. Kaya, ayan. So, ayan guys. Yan lahat yung ating grocery with my, anong tawag ito sa aking damit. So, hayaan nyo na lang siya na dahil sobrang init. At kailangan ko lang half bath. Sobrang init talaga. So, yan lahat yung ating mga groceries. From 2 weeks or 2 weeks. So, this lang to guys, experiment ko lang to kung okay ba siya. Kasi gagawa ko ng siomai, gagawa ko ng spaghetti for 3 meals, 3 dinners. Ayun. So, tingnan natin kung ano yung kalalabasan. But, yun. So, I hope you guys enjoy. Sana ay nagustuhan niyo yung haul natin today. At sana ay, ayan. Follow niyo ako sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. At please guys, supportahan natin yung mga ibang YouTuber na nagbo-vlog din about sa groceries. Kasi sobrang, kahit ako nag-heart-heart yung aking mata pag nakakakita ng mga groceries sa haul. So ayan, let's support them. So ayun, see you in my next video guys. Babu! By the way pala guys, ito yung total natin, Pasensya na ha, medyo blur. Total natin, 1,000. Bakit ang dumi ng kuko ko? 1,189.35. Ayan. So, yung sobra is 810. So, ito lang sa kaisano lang to guys ha. Hindi kasama dito yung nasa... yung sa isda, ang nabayaran ko total noon, doon is 200 plus 370. No. Ayan, 370 lahat yung aking nabayaran sa isda. Kasi yung total ko guys is 22. 22 yung lahat na nagastos ko. So, good for 2 weeks. Tapos, ang kulang, actually may kulang pa ako. Yung ano na lang, beef na lang para para panggisa. Kasi alam niyo na hindi naman kami gumagamit ng pork. So beef yung ginagamit ko. So yun yung kulang ko. So yun lang. So ayan, last na talaga to. Magbababay na ako dahil kanina kasi napuno yung SD card. So nag-delete ako ng videos. So yun lang guys. Yan lang, babush. Babay na ako sa inyo kasi si Papa hindi na nakababay. Bye-bye pa. Bye-bye. Good night. Good night, B. Good night, B. Good night. So, ayan. So, i-arrange muna namin lahat ng mga stocks. So, ayan. Oops! Habang diskusyon natin, 4. San Miguel, habang nagpupunta, naka-press si Marshall, naka-jumper mula sa Marshall after mga ramping in this game. Second half, 19 points na, 18. Oh, i-ref. Sa second half. At ang benches pa, si Jordan Gross save it. Uy, nag-help ka ni Mama? Asan ni? Great effort played Ha? again by Diyan lang sa butang. under 3 minutes to go. Pasok, pasok. Always a threat. Ross will leave it for Alex.